Mga busing, natabaklas ko na yung headlight cover. Ayan yung resulta sa binaklasan. Marumi, may mga 3M tape na naiwan. Ayan. Good day mga idol. Ang gagawin ko ngayon ay magbaklas ng headlight cover. Kasi palitan ko siya ng bagong style. Yung walang maraming division. Ganito, divider. Yung diretso lang. So, paano tanggalin to? Gamitan natin ito. Yung tape. Mga boss, masyadong dumikit yung 3M tape. Kaya ginanito ko siya lagari para madaan-dahan tanggal. Wire na lang gamitin ko mga idol para madaan-dahan ko to matanggal, kasi wala akong makitang nylon or mga yung dapat talaga din yung sabi nila dental plus or yung hilo na matibay. Subukan ko tong wire. Ayan mga busing, nabaklas ko na yung light cover. Ayan yung resulta sa binaklasan. Marumi, may mga 3M tape na naiwan. Ayan. Linisan ko siya ng may kunting gasolina mga boss. Itong basahan ko kasi wala akong W40. Ito na lang muna. Para matunaw yung 3M tape. Ayan mga boss, malinis na siya. Wala na yung 3M tape. Ayan. Applyan natin ng alcohol para boss, kuha tayo ng bagong tail light cover na matte black. Kasi yan ang ipalit ko. Black na ako. Sa headlight lang. Ito. Okay, ito yung ipalit ko doon sa headlight. Mga boss, ito na yung ipalit ko na headlight cover para mag-iba na naman ang mukha ng desire ko. Bago natin to ikabit mga bossing, hindi muna natin tanggalin yung lahat ng balat ng 3M tape. Dandahanin lang natin. Siyempre, linisan muna natin yan. Pero nalinisan ko na yan. Dandahanin lang natin. Kunan natin ng konti lang para hilain na lang yan siya mamaya. Pag idikit muna natin konti para maganda yung alignment. Yung mga dulo-tulo nito mga idol, ito yung mga baklasan natin ng paunti-unti lang. Yan, ganyan. Ito din.
ilabas na natin siya sa yan, ganoon na natin para mahila natin siya mamaya panadahan-dahan. Yan. Yan. Dito na. Yung mga boss, nabawasan natin yung cover ng train tip. Yan, mga dulo-dulo. Tapos idikit na natin siya ng konti lang muna para kung tabingi, mabaklas na naman natin siya agad. Madali lang natin siya baklasin pag konti lang ang yung nakadikit. Ganyan. Kita natin yung alignment niya. Okay mga boss, yan, itong sa kabilang side, ganun pa rin ang procedure. Pag idikit natin siya mga bossing, itapat lang natin itong dulot-dulo dito para saktong-sakto siya. Yan, dito pwede mo iurong konti yan. Yan. Idikit muna natin ng konti. Girahin natin dito konti mga bossing para kakapit siya. Ayan na siya mga lods, dumikit na. Ayos na ang pag-install. Okay mga lods, ito na yung final na headlight cover. Dikit na siya. Okay. Maraming salamat po. Nandito lang po yung video ko mga bossing, mga idol.